Yes. Let's welcome. Okay, time's up. Gusto nyo pala ilan? All the way from Cebu, filing out of Cebu at 64 kilograms. Please welcome Robert Silangan Vlog. And in the blue corner, weighing 73 kilograms, fighting out of Cebu. Please welcome Marky Elentorio TV. This is 3 rounds of boxing. Alright. First round. Round 1. Fight! Gumagagandang na mga kaibigan. Hindi matras si ano. No. Tubig, yung tubig Dubai? Yung tubig Dubai? Silangan Vlog versus Marky Elentorio TV. Oh. May tubig, tubig ya? Bro, binyo ya? Tubig doon. Ihatag na. Ito ba? Pan Anton, tatagyan na. Ganda ng mga bakbakan dito. Talaga naman, oh! Ganda nila. Oh! Magkasagupaan nila. Oh! With bad intentions yung mga tira nila. Magandang kanan. Si Marky yung bumabayo. Alright. Oh. Isang left jab and the right naman ang pinakawalan ni Robert Silangan. Standing 8 count. 5, 6, 7, 8. Okay, kaliwa. Marky Elentorio TV. Dumadagundong po dito sa Villamor Brothers Boxing Gym, mga kaibigan. Stop! End of second round. Tubig. With Sean Banok and Belly. Pinatagpuan ng kanyang ranch sa Alang-alang, Mandawi City. Alright. Round 2 is coming up. Robert Silangan Vlog versus Marky Elentorio TV. Round 2. Round 2. Fight! Oh. May kaliwa. Agnes. Ganda ng kanan. Nakapaimin ng kanan si Marky. Klaro lagi. Mukhang ang ganda ng laban. Okay, kaliwa. Shout out, Boss Makagago. Nandito na ang maraming talent na hinahanap mo. Kaliwa. Oh, makitunos ko. Cebu contenders ng Battle of the YouTubers. Hindi umatras. Laging umaabante. Napapao kami dito.
Okay. Isa. Okay. Okay. Oh my goodness. Dipinsa. Ganda ng laban. Ito talagang bakbakan. Hindi yung ang ganda sa press con, pero dito walang press con. Bakbakan lang. Oh, nakatira din sa kanan. Diyan. Kainin mo kanan. Okay. Standard. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120
Silangan lang malakas. Silangan, Antonio Silangan. Stop. Okay. End of second round. Start of third round. Boss Makagago, dito ka maghanap ng mga talent nandito. Ito mga palaban talaga ito. Walang press-on, bakbakan lang. Robert Silangan Flag versus Marky Electorio TV. Oh! Ang ganda ng kaliwa. Nakatama ng kaliwa. Maganda siguro, damihan pa. Ganda rin ng facing ni Robert. Talagang handang-handa sa laban. Oh my goodness! Oh! Kala mo ah! Naku! Oops! Grabe, ang ganda. Pati ako dito, nanginginig, kinakabahan. Ini ko man ano ni. Ini ko man. Walang umakas. Ano eh? Oh. Talagang tutuhanan ng bakbakan dito. Walang halong hype. End of. Alright, time out. End of round 4. Balikan si Robert ah. Silangan o. Alright. After 3 rounds of boxing, we have a winner. Medyo dikit to ha. Winner by majority decision. Congratulations! From the red corner, Robert Silangan Vlog. Palapakan doon natin once again si Marky Elentorio TV. Thank you. Next. Robert Silangan Vlog. Anong sasabi mo, Robert Silangan Vlog? Panalo ka. Kapatid ko. Sobrang nahirapan ako. Please subscribe Robert Silangan Vlog. Kapatid mo namin yung kasama namin yung yung kapatid mo. Si Silangan. Shout out. Shoutout Silangan. Congrats ka.